Hello mga kabayan, good morning po sa ating lahat. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, nagbabalik po sa inyo. At sa umagang ito ay pag-uusapan po natin kung ano po ang ating masasabi sa ating gobyerno. At kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe with this channel and hit now the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. At yun nga mga kabayan, pag-uusapan po natin ang ating gobyerno o government, yung sinasabi ko sa inyo. Kasi naalala ko lang kasi nung kami po ay mga bata, napakaganda po yung mga programa kasi ng ating mga government. At gusto kong i-share din sa inyo mga kabayan. Una, yung human settlement, yung aking uncle at tita ko nung galing silang Mindanao pumunta sa amin dito sa Waigdaya, Candon City. In short, wala silang bahay. Pero nung nagkaroon po ng human settlement doon po sa Bliss, sa Kalungbuyan, Candon City, ay nakakuha po sila ng bahay. O di ba, napakaganda 'yon? Tiyak napakaganda kasi hanggang ngayon, bahay pa rin nila, bahay pa rin ng kanilang mga apo, yung bahay na 'yon. Isa 'yon. At pangalawa mga kabayan, na naranasan ko nung ako po ay elementary, syempre sa hirap ng buhay. Ang dami namin magkakapatid, wala kaming baon. Minsan kung may baon man, 5 centavos o 10 centavos, madalang pa yon. Ang gobyerno ay mayroon po yung mga rasyon na tinatawag namin sa Ilocano. Ihingi na lamang po kami doon ng tinapay. Kung may pambili kami ng chocolate, nilalagyan namin ng chocolate. Kung wala naman po, nagbabaon po kami ng asukal, libre na po. Ganyan po. How much ngayon kung i-counterpart natin ngayon? Siyempre, yung quality ng mga pagkain ngayon, di malayong mangyaring mga yon na magkakaroon tayo ng mga libreng pagkain sa ating mga estudyante at mga pupils sa ating gobyerno. Kasi napakaganda po ang goals and mission ng ating government. Naalala ko lagi yung laging binabanggit nung ako po'y binata, na sinasabi ng mga nangangampanya, dapat ang pagiging politiko ay serbisyo publiko, hindi po serbisyo negosyo. Yan po ang sinasabi ng mga karamihan. Sinasabi po yan ni Senator Tanyada. At naalala ko po ngayon. Kaya napakaganda po. Isa po yung patunay. At lagi po nung bata pa po ako, lagi kong nakikita yung aking mother dahil kamag-anak pa rin namin, distant relatives po namin yung aming barangay captain dati. Shout out nga po kay sa pamilya po ng aming Lolo Urong Lopez diyan sa Hawaii po. Shout out, at shout out no din po sa aming mga lahat ng kamag-anak namin at aming kalugar doon sa Waigdaya, Candon City, at sa lahat po ng mga taga Candon City. Shout out po sa inyong lahat. At patuloy lang po tayo. Meron po silang project lagi na feeding. Laging nagpapakain po sila ng mga bata. At may seminar pa po sa family planning. Yan ang mga natatandaan ko na gusto ko lang din i-share na patunay na ang gobyerno nung araw ay talagang napakaganda ang kanilang nagawa nung panahon po ng Pangulong Ferdinand Marcos, na alam naman natin ngayon na ang nakaupo po ngayon ay ang kanyang anak na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Di syempre, di malayong i-adapt niya yon. At naalala ko lagi yung contest pa ng pag-harvest ng palay. Kasi doon sa mismong barangay namin, yung samahang na yon, mayroon silang talagang grupo ng farmers na talagang nagdi-discover kung paano pararamihin ang butil ng kanilang palay. So ngayon, bumabalik yun. Kung nung araw, kaunti lang po yung nagugutom. Talaga, kasi talagang mapagsikap ang mga tao nung araw. At agrikultura ay talagang nakatutok po noon. So yan lamang po ang
mga masasabi ko sa inyo na napakaganda po ang gobyerno nung araw, at iwasan po sana natin ang magbangayan, bagkus mag-isip po tayo ng mga positibo kung paano po natin matulungan ang ating administrasyon at gobyerno para mas lalo pa tayong umasenso. Kasi 70% po ng Pilipinas ay agrikultura. Yan din po naman ang napag-aaralan ko sa political science nung araw doon sa Don Mariano Marcos Memorial State University, kung aasenso ang 70% na mga agriculture na mga Pilipino, ay aasenso ang bansang Pilipinas. Kaya nagkaroon tayo ng modernized agricultural na mga equipments natin, at nagkaroon po tayo ng agrarian reform na sinasabi. Isa pa yan, yung father ko pala, dati wala naman siyang lupa, may sinasaka siya dati, ay siya po ay naging beneficiary ng isang lupa sa amin po, na ito po ay noong araw pa yan na kanyang sinasaka, at naging beneficiary siya ng land reform. Ayan, napakaganda po ang gobyerno, na award sa kanya yung lupa na yan, at ang title at lahat-lahat. Kaya isang patunay na napakaganda ang ating nakaraang gobyerno ng ating Apulacay. At sa ngayon ay maganda rin ang tinatakbo ng ating gobyerno. Kaya ang sabi ko lang, magkaisa lang tayo, mag-focus at magpanalanginan sa isa't isa. Iwasan yung sobrang greedy, yung sobrang pag-iisip sa pagninegosyo, na yung minsan nahaluan na ng kung ano-ano, anong estratehiya. Buti nga ngayon medyo nami-minimize na nila yung hoarding, yung mga smuggling, at nami-minimize po ng ating government. At kung nang sa ganon ay magkaroon din po naman ng mas malaking income, makontrol yung matataas na price para makahinga naman po yung Pilipino. Lagi ko lamang pong naalala yung binabasa ko na libro din po ni Renato Constantino na ang mga Pilipino ay parang mga isda na kahirap-hirap na lumalangoy sa dagat, kapag ka umaangat linulublob ulit pababa sa tubig, kaya nahirapan na namang huminga. Kaya iwasan po natin yon. At alam nyo na kung yung mga sinasabi ko, kung ano yung mga dahilan kung bakit nalulublob yung mga Pilipino sa pag-angat. Alam nyo na, kung hindi ko na sasabihin yon dahil may kanya-kanya naman tayong ideolohiya, dapat siguro mapag-aralan natin yung political ideology ng ating buhay. Di ho ba? At yan lamang po ang aking masasabi sa Friday ito. At sana ay magtagumpay po tayo at umangat po ang ating buhay na tayong mga Pilipino, at maiwasan ang mga natutulog na nagugutom. At ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyo, go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Ito po ang si Bernard Gabaon nagsasabi sa inyo, God bless you po.